Good morning! Ganito lang talaga sa umaga. Wala akong suklay at saka hindi ako nang hihilamos dahil diretso shower na, yan ang sabi ng papa ko. Tapos, ito yung background natin. Yung mga piyak-piyak ng chickens na nag-aabang sa kanilang pagkain at mga tilaok ng ating roosters. Good morning! Have a great day today from Davao City, from the heart of our big family. Sleeveless na sila. Mana? Kadang, pulong mo na. Warm water kasi yan talaga ang para sa umaga. Before anything else, warm water. Katulad nito kay Ate Delphine. Kasi nakalimutan niya, lumabas na agad, operation in the morning. So warm water ang iniinom namin kada umaga. 3 cups of malagkit for our champorado para sa ating breakfast. Ayun yung purest tablea natin. Dalawang beses nating hugasan. Dahil 3 cups yun, ang secret namin ay ang ratio is 1:7. Kaya 3 cups man, 21 cups of water ang ilagay natin para saktong lapot ang ating champorado. From time to time. Then kapag medyo add the tablea. Okay lang yun. Pang spray? Oh. Pang spray, hindi yun na herbicide gloves. Ano yun? Spray na panglinis. Disinfectant. Okay.
lovers. Pareho. Oldest but goodie. Oldies and goodies. Ito sa Alchin. Hindi na mo count si Papang Uglugaw ba? No, sanay na yan. Sinanay namin yan si Nungboy. So clean before you serve. Napaka-clean naman ang kamay ko. Siyempre, pag nagluto ka from time to time, ikaw yung High blood daw naglugas. sila anak, te. Okay. Marami pa. Atong Sarap ang champurado ni ate. bahaw mo to atong champurado. Ito yung breakfast natin, loves, na view, Ang loves. mangga na oh. may bulan. Ayun, sa likod ang ating mga native chicken kung saan saan. Adel. Ano man, ang sum din. Iahonan natin si Goldini, loves. One. Okay, yung mga sisiw. Si Princess Chinchen. Two. Kaya guldi na imong pan. Siyang Papa Bird. Assistant si Princess Chinchen. Three. Sa kanyang Papa Bird. Papa Birding. Palangga din ako pala kasi binigyan mo ko ng native eggs. Ganyan sa loves ngayon. Parang ako lang talaga. Teka pa, pakita ko. Ayan tinanggal na namin yung 5 bugok kasi 11 yung eggs niya. Tapos lumindol, hindi na notice, hindi na galaw. Yan kasi sa native eggs talagang may connection sa nature. Seven. Ikaw taga-bigay kay Papa. Bigay mo, Chin. Nanggigil ka, Chin. Gusto mo? Ayan si Chin Chin loves. Okay. Ayan na. Follow Papa Berting. Practice si Chin Chin ng province life. Anak ay nagiguldi ni ba? Nanay, pagkain. Wala. Bibi. Wala na. Ubus na. Ay, naipasok na lahat ng aming Princess Chin Chin. Kulang po yung Chin Chin, uy. Okay na yan. Practice siya, loves. Water para sa bagong namisang inahin. Practice si Chin Chin maglagay ng water. Ayos na. Ayan. Good girl. Thank you, Princess Chin Chin.
ako ang gigil. Si Jack Malabs, galing sa kapatid namin dun sa Kidapawan. Mga 4 kilos siya. Ha? Mga 4 kilos. Natirera na siguro ay. Kasi nakatali eh. Nakatali kasi tatlo yung rooster. Oh. Diyan naman para fresh yung grass. Diba? Nangangain siya. Diba, Chin? Hindi ka na ini. Lipat natin, Labs, para fresh yung grass nila na naman. Kasi kakain ito ng grass. Nyang nyang nyang, nyang nyang nyang, nyang nyang nyang, nyang nyang. Lipat si Naine. Hindi ka Naine doon. Diyan ka lang. O, see, kain siya kaagad. Tingnan mo lang. Kain siya kaagad. Ha? Toras pa ba? Wala pa kay. Nagpagkaon pa ko. Mabatlas. Ya ganyan yung tuyo ni kaya alam klaro ba? Ayun, 20 ang kilo. Hi, Chin! Tagatanggal pala siya ng plastic. Ang kanyang prince ang tagabiak. Buat tayong laban na labs. Yes, of course. Literal na farm to table. Ito, perfect talaga. Tamang ano lang. Tadan! Pakita mo dahil. Ilapit mo doon sa lens. Nakasyang-kasya. Tamang-tama. Ipa-front mo yung... Dran. Ayan. Kombucha. Flavor. Oh, ayan pala. Ang kombucha flavor. Hinaan ang apoy. Tapos 750. Hangtod ka lang sa kuan sir, sa sapa, sa kawayan. Ito dili hangtod. Gani, sino pangita asang abot ng budo. Isa pa yung natapos, andyan pa. Ang laki, ang bigat. Taba. Wow, ito, malinis na yan.
Yan. Kato, daghan kay bungo. Wow! May dried cacao beans ang gambunding ko. Ipagbili today. Wow, di nagpatulong ang lakas. This is life in the bukid. Wow, ang lakas. Ang 75 years old husband ko. Andang! Daan muna tayo saglit dito, loves. May sadya lang tayo saglit bago tayo diretso doon sa ating pagbibilhan ng ating dried cacao beans. Okay, tara na po. Ayan, eto po, sa Kalinan po ito. Loves, tapos na tayong nagbenta ng dried cacao beans. At look naman, kanina, 'di ba, ang 75 years old kong husband, siya ang gumagawa halos lahat para sa atin. Senyorita lang ang peg natin, loves. So good news, may benta na tayo. So at least may sustento sa pangkonsumo. Buhay na naman ang Almost buhay 10,000. probinsyano. Almost 10,000. Bahog. Bahog. Hanggang sili na kita. Wala. Ay, dagko na. Nabiyak na sumong. Pag nagkadali na ba? Yung dagan. Okay, dito naman eh. Magbutan ako. Makiutot na mo paak. Lang ikaw may pinakapalangga ti. Tanaw sabi. The business smile ba? Amen. Ito pala, loves, baka nagtataka kayo ba na kahit kada kain namin ganito, hindi ito juice, kombucha ito. Next time, kung may time kami, isi-share namin kung ano itong kombucha kasi sikat ito sa Australia, sa US, pero sa Pinas, iilan pa lang ang Usapachin. I love. Baka nagtataka lang kayo ba kung ano ito na parang juice or anong kulay. At saka kung nakapanood kayo sa mga previous videos namin na laging ganito yung drinks namin. Ito ay aming home brewed kombucha. Kaya kung anong flavor na gusto namin, yun ang ilagay namin. Ito ay ginger tomato. Ang sarap din. Tapos maglalagay kami ng guyabano next time kasi ang dami nating prutas dito. Ang soft drinks, minsan lang talaga namin. Minsan lang talaga kaming nagso-soft drinks. Ang bait-bait ng aming mga chickens, loves. Ayan. Gaganda ng mga view namin dito habang nagla-lunch kami doon. Ganito ang view. Habang nagla-lunch kami dito. Yan ang ating mga chickens. Thank you mga chicken. Thank you. Ayun ayan Kaya nga, kung kahit saan titingin, ayun yung mga chickens. Ayan Ayan pa. Si Goldina.
Masarap. Wala mo kayo, tama na na boy. Ginamitan ng bako. Ang kusog ba? Diri, diri sa kusog. Tuloy masigpan na. Diego! Hi pa! Nagready si Papa ng niyog para sa Chicken. grated coconut para panghalo sa ating darak. Ayan. Kanin doha, mo siya kapaan naka benepisyo sa ako. Ano yan, Diego? Coconut. Coconut. Yummy. Makulimlim na, loves. Pero 4 PM pa. Parang ano kasi. Oo. Parang uulan. Mami Juvie, may surprise ako sa'yo. Naalala mo itong guava? Itong bayabas, nasabi mo aabangan mo ang bunga. Ang sarap nito, Mami, kasi native ito. Original ang lasa. Ayan, may mga bunga na. Bilis lang nila. Ang bilis. Now you see it, now you don't na. Saan ang iyong prince? Ha? Busy. Gang, kakain ng maruya na. Merienda na. Ang ating little garden from here sa pinakakanto up to there sa may puting sasakyan. Sarap ng maruya, all-time favorite ko. Pinoy talaga ako. Hapon na kasi, kaya nag-aantay ng mga chickens. Antay na sa feeding. Dito ba?
Merienda na para sa mga nang lampas. Nagpilit na ako. Yan, labso. Tanong. Pagbulat ka na, Ay, ang favorite maruya ko. Dalawang klase labs yan. Walang asukal dahil hinog na kasi masyado. Pero ang gambonding ka Ang lami ani sugba. may asukal at walang asukal Barbecue, yung no? kanya. Ha? Tadang! Charap! Ayoy! Nag-enjoy siya maruya ang lovers! Duhagang! Dalawahin mo kay Naini! Oh! Ayaw! Laki mo ka. Wala. Our dinner! Native chicken adobo. At leftover kaninang tanghali na native chicken tinola. Ganda ng dinner, loves, oh. Moon yun. Moon yun. Parang anlapit na cinnamon. Malamig na daw. Pretty cherry. Parang nasa Baguio daw.